Skincare routine for a luminous complexion. To maintain skin elasticity, reduce sign of aging, and fine lines and wrinkles. Sa mixture na aking ginamit at ingredients, 1 teaspoon ng aloe vera gel at 1 tablespoon ng gelatin powder. Color pink nga itong ginamit ko, can help improve skin health and more collagen. Napakaganda ng dala nito lalo sa ating mga balat dahil pinoprotektahan nito ang kutis natin na nagre-renew ng maganda at makinis kapansin-pansin sa kutis. Strawberry flavor ang texture at itsura nitong aking ginamit na gelatin powder. Naglagay rin ako dito ng coconut oil. At sa mga kombinasyon na mga pinagsama-sama, halu-haluin lamang itong mabuti. Nag-add pa ako ng coconut oil para mas makita ang texture nitong mala jelly. Napakaganda ng dala ng gelatin lalo na sa ating balat dahil mayaman ito sa collagen na pinapabuti nito yung ganda at texture ng ating mga kutis na makakatulong sa mga wrinkles, pinong linya kasama na rin yung pagkakalubot ng ating mga balat. Dahil pinoprotektahan nito ang balat dahil naglalaman ito ng amino acid na nagbibigay ng perfect cleanses sa ating balat. Nagbibigay ito ng pantay na kulay, nourishes white, nakakatulong magbigay rejuvenate lalo sa kutis. At siyang magsisilbing natural collagen lalo sa ating mga balat na pinapanatilihin nitong hydration, malusog na kutis. Kaya isa na rin talaga to sa skin routine for a luminous complexion. Nagniningning na balat sa aking pag-apply, nararamdaman ko na nakaka-relax din at napakalambot. 10 to 15 minutes pwede natin tong ibabad at pwede natin tong ulitin kahit 2 beses, 3 beses sa isang linggo ay pwede po na tumutulong magbigay glow, nakaka-radiance kahit nasa bahay. Sobrang nakakaganda ng kutis dahil ang gelatin powder kasama ng ibang sangkap na ginamit natin nakakatulong siyang mag-renew lalo sa skin. Thanks for watching guys!